Dahil sa kakaibang init ng panahon ngayon ay talaga namang masarap mag-aircon mga kasangkay. At kapag aircon na ang pinag-uusapan ay may dalawang kilalang pangalan, ang Carrier at Kundura. At bagamat tunog dayuhan ay alam nyo ba na dito lang sa Pilipinas ginagawa ang mga produkto na yan. Kaya kung interesado kayong malaman ang kwento nila, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng simula ng Carrier at Kundura. Pag-uusapan din natin kung bakit nga ba nakasanayan na nating tawagin na Frigidaire yung mga rep. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Carrier sa founder nito at sa taong nakaimbento ng modern aircon na si Willis Haviland Carrier. Matapos graduate ng college ay nagtrabaho si Carrier sa Buffalo Forge Company. Dito niya naranasan ang isang problema na nagbigay daan sa pagkakaimbento niya ng aircon. Noong 1902 ay nakaranas ng problema sa kalidad ng hangin ang isang publishing company sa New York. Para masolusyonan to ay gumawa si Carrier ng disenyo na ngayon ay kinikilala bilang pinakaunang modern air conditioning system. Ang unang aircon na na-install nila Carrier ay may mga basic function gaya ng pagkontrol ng temperature, humidity, air circulation at ventilation. At syempre, kaya rin itong linisin ang hangin. Dahil sa kakaiba at baka bagong disenyo ni Carrier ay hindi lang nito nasolusyonan ang problema sa mga printing press, ngunit naglunsad din to ng isang industriya na nagbigay ginhawa hindi lang sa mga kumpanya kundi pati na rin sa maraming pamilya sa buong mundo. Dahil sa tagumpay ng imbensyon ni Carrier ay gumawa ang Buffalo Forge Company ng isang kumpanya na nakapokus dito. At syempre, isa si Willis Carrier sa namuno nito. Noong 1905, sa edad na 29, ay ginawa ng head ng Buffalo Forge Engineering Department si Willis Carrier. Nagsimula na rin siyang tawagin na The Chief ng kanyang mga tauhan dahil sa paghanga at respeto sa kanya. Nagpatuloy ang pagdami ng mga kumpanya na nagpapalagay ng air conditioning system ni Carrier hanggang sa makarating na rin to sa bansang Japan. Dito naisip ng Buffalo Forge ang potensyal ng aircon bilang isang global industry. Kaya noong 1909 ay ginawa nila ang isang subsidiary company na tinawag nilang Carrier Air Conditioning Company of America at si Willis Carrier ang vice president nito. Mas lalo pang dumami ang mga nagpa-install ng aircon sa Carrier. At dahil sa patuloy na pagsikat ng aircon ay dumami rin ang mga kakompetensya nila sa bagong industriya. Pero dahil sila ang nauna at nakaimbento nito ay nahirapan ang mga kalaban na buwagin ang pangalan ng Carrier pagdating sa aircon. Pero nung nagsimula ang World War I noong 1914 ay nagkaroon ng takot sa mangyayari sa ekonomiya na nagbunsod sa Buffalo Forge Company na mag-focus na lang sa manufacturing. Nangahulugan to ng agarang pagbuwag sa Carrier Air Conditioning Company. Nakakalungkot man ang biglaang pagsasara ng kumpanya ay isang oportunidad ang nakita ni Willis Carrier. Sa tulong ng partner na si J. Irvine Lyle at ng 6 pang engineer ay pinagsama-sama nila ang kanilang mga ipon para bumuo ng bagong kumpanya na tinawag nilang Carrier Engineering Corporation noong June 26, 1915. Sa paglipas ng panahon ay naging matagumpay naman ang kumpanya pero marami pa rin tong pagsubok na dinaanan. Gaya ng ibang kumpanya ay naapektuhan din ang Carrier ng nangyaring Great Depression noong late 1920s at World War II noong late 1930s. Pero matapos ang giyera ay muling nakabangon ang ekonomiya ng mundo at mas lalo pang sumikat ang paggamit ng aircon. Dumaan na sa maraming merger at pagpapalit ng pangalan ang Carrier Engineering Corporation. Ngayon ay kilala na to bilang Carrier Global Corporation at isa pa rin sa nangunguna pagdating sa intelligent climate and energy solutions. Marami silang mga produkto at serbisyo para sa refrigeration, fire and security at syempre sa heating, ventilation, and air conditioning o HVAC. Si Willis Carrier naman ang kinikilala ngayon bilang father of air conditioning. Pero alam nyo ba mga kasangkay na dito sa Pilipinas ay isang kumpanyang Pinoy ang may hawak at gumagawa ng mga produkto ng Carrier?
Karamihan sa mga Pinoy, pag umabot ng retirement age na 60 ay nagpapahinga na lang at ini-enjoy ang oras kasama ang pamilya. Pero hindi ganito ang nangyari kay Jose N. Concepcion Sr. Matapos magretiro sa edad na 60 noong 1962 ay sinimulan niya ang Concepcion Industries Incorporated. Dala na rin to ng kagustuhan niya na maipakita ang kakayahan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng industrialisasyon. Hindi na bago kay Concepcion ang pagninegosyo. Bago pa man ang Concepcion Industries ay nakapagtayo na siya kasama ang asawa na si Herminia ng mga matagumpay na negosyo. Noong 1935 ay itinayo nila ang National Business School, isang sekretarial at business school sa Santa Cruz, Manila. May matagumpay din silang import trading business na sinimulan noong 1945. At alam nyo ba mga kasangkay na isa rin si Concepcion sa founder ng RFM Corporation na ngayon ay isa sa pinakamalaking food and beverage company sa bansa. Hawak ng RFM ang mga sikat na brand gaya ng Selecta, Sunkist at ang mga pasta brand na Royal at Fiesta. Dahil sa mga negosyo na to ay naging maginhawa ang buhay ng mga Concepcion at napag-aral nila ang mga anak sa mga mamahaling eskwelahan gaya ng Lasal at Assumption Convent sa Hiran. At bagamat masasabing mayaman ay magaling makisama ang mga Concepcion sa kanilang mga mahihirap na kaibigan at kapitbahay. Ika nga ng mga nakakakilala sa kanila ay hindi raw sila matapobre. Dahil na rin sa edad ay medyo nahirapan si Jose Concepcion Sr. sa sinimulang negosyo. Mabuti na lang at laging nakasuporta sa kanya ang may bahay at business partner na si Herminia pati na rin ang 4 na anak. Sa unang taon ng Concepcion Industries nagsimula ang makasaysayang partnership nito sa Carrier Global. Nakuha nila ang license para i-distribute ang mga Carrier air conditioning unit sa Pilipinas. Kaya yung mga Carrier aircon na nabibili dito sa bansa simula pa noong 1960s ay Concepcion Industries na ang nagdi-distribute. Itinayo naman ang unang pabrika ng kumpanya sa Alabang, Muntinlupa. Maliban sa Carrier ay nakipag-partner din ang Concepcion Industries sa Motorola Communications, Quasar Television at Kelvinator Refrigerator. Bagamat nakipag-partner sa mga kilalang international brand ay hindi nawala ang pangarap ni Jose Concepcion Sr. na magkaroon ng sariling Pinoy brand na kayang gumawa ng mga world-class na produkto. Pero sa kasamaang palad ay pumanaw si Concepcion Sr. noong August 31, 1977. Ang kampal na anak na sina Jose Concepcion Jr. at Raul Concepcion ang pumalit sa kanya sa mga naiwang kumpanya. Si Jose Concepcion Jr. na mas kilala rin bilang Jocon ang namuno at nagpaunlad sa RFM Corporation. Mas nakilala rin ng publiko si Jocon dahil nagsilbi siya bilang Secretary of Trade and Industry mula 1986 hanggang 1991. Siya rin ang ama ng kasalukuyang presidente at CEO ng RFM Corporation at founder ng Go Negosyo na si Joey Concepcion. Napunta naman sa kambal ni Jocon na si Raul Ronnie Concepcion ang Concepcion Industries. Bago mamatay ang ama ay ipinangako ni Raul na gagawin niyang pinakamalaking appliance producer sa bansa ang kanilang kumpanya. Hindi rin nakalimutan ni Raul ang pangarap ng ama na magkaroon ng sariling brand na maipagmamalaki sa buong mundo. Kaya noong 1987 ay itinatag ng Concepcion Industries ang brand na Kondura na mula sa Concepcion Durables Incorporated. Pagpasok ng 90s ay nagsimulang mag-focus ang Concepcion Industries sa globalization ng kanilang operasyon. Nagtayo sila ng mga state-of-the-art na mga pabrika ng refrigerator at aircon. Nagtayo rin sila ng Research and Development Center at patuloy na nakipag-partner sa iba't ibang mga global companies. Noong 1998 ay nakipag-partner ang kumpanya sa Carrier para itatag ang Concepcion Carrier Air Conditioning Company. Dahil dito ay nakapag-export na rin ang kumpanya ng mga Carrier air conditioner sa buong Asia Pacific region. Ngayon ay kilala na ang Concepcion Industries bilang Concepcion Industrial Corporation. At gaya ng pangako ni Raul sa ama ay eto na ngayon ang pinakamalaki at nag-iisang all-Filipino appliance manufacturer sa Pilipinas. Maliban sa Carrier at Kondura na dalawa sa pinakasikat na aircon brand sa bansa ay hawak din ng Concepcion Group ang iba pang appliance brand gaya ng Kelvinator, Midea, Toshiba, Shark Ninja at ang elevator brand na Otis. Hindi lang din sa aircon kilala ang Pinoy brand na Kondura dahil sikat din ang mga Kondura refrigerator.
Gumagawa rin ang brand ng mga washing machine, rice cooker, gas range cooker, microwave oven, water dispenser at marami pang iba. Personally mga kasangkay ay subok na namin ang tibay ng mga gawa ng konsepsyon industrial. Simulat sa pool ay Carrier na talaga yung binibili namin pagdating sa aircon at pagdating naman sa ref ay Kondura yung gamit namin. Kayo ba mga kasangkay, nasubukan nyo na rin ba yung mga gawa ng konsepsyon industrial? Anong mga brand na hawak nila ang ginagamit nyo sa bahay? Pakishare naman sa comment section sa baba. Dahil nabanggit na rin ang refrigerator ay pag-usapan na rin natin yung nakaugalian nating tawag sa mga ref na Frigidaire. Di ko alam kung pamilyar pa yung mga kabataan sa term na to, pero nung kabataan ko ay ito yung madalas na tawag ng mga matatanda sa refrigerator. Pero saan nga ba galing ang salitang Frigidaire at paano to sumikat sa mga Pinoy? Noon pang 1913 na imbento ang kauna-unahang home electric refrigerator, pero 1950s na to unang nakarating sa Pilipinas. Bagamat marami ng pagpipilian na brand ng ref ng mga panahon na yon, gaya ng General Electric, Electrolux at Admiral, isang brand ang mas naunang naipakilala at sumikat sa bansa, ang Frigidaire. 1915 pa nagsimula ang brand bilang Guardian Refrigerator Company. Noong 1918 ay binili ng General Motors ang kumpanya at sinimulan na nilang gamitin ang pangalan na Frigidaire. Sumikat ang brand pagdating sa refrigerator noong early hanggang mid-1900s. Sa sobrang kasikatan nga nito sa Amerika ay Frigidaire na ang nakaugali ang tawag ng maraming Amerikano sa kahit na ano pang brand ng ref. At ganun nga rin yung nangyari dito sa Pilipinas na sa sobrang kasikatan ng brand na Frigidaire ay ito na rin yung nakasanayang tawag ng mga Pinoy sa kahit na ano pang brand ng ref. Parang yung sa toothpaste lang din na kahit na ano pang brand ay Colgate ang tawag natin, o di kaya naman yung imbis na photocopy nasanay na tayong tawaging Xerox. Pareho ko rin palang nagawa ng video yung dalawang brand na yan mga kasangkay. At alam nyo ba noong late 1970s ay nagkaroon pa ng team na Frigidaire sa Mikaa, yung mas naunang sumikat na basketball league sa bansa bago yung PBA. May dalawang horror movies din na pinamagatang Frigidaire. Una ay yung Shake, Rattle and Roll noong 1984 na pinagbidahan ni Charito Solis, William Martinez at Janice de Belen. At yung pinakabago ay nung 2012 na pinagbidahan ni Andy Eigenman at GM de Guzman. Pero dahil na rin sa paglabas ng mga mas bagong brand ng ref gaya ng Kondura ay unti-unti nang nawala sa merkado ang Frigidaire. Pero buhay pa rin ang brand na Frigidaire hanggang ngayon mga kasangkay at nasa ilalim na to ng Electrolux. Gumagawa pa rin sila ng mga refrigerator at iba pang mga appliances, pero parang wala na akong nakikitang mga produkto nila sa mga napupuntahan kong appliance center. Kayo ba mga kasangkay? Pamilyar ba kayo sa brand na Frigidaire? Nakasanayan nyo rin bang tawagin na Frigidaire yung mga ref ninyo? Pakishare naman sa comment section sa baba. Well, sana ay may natutunan kayo mga kasangkay tungkol sa kasaysayan ng nagpapaginhawa sa atin ng mga aircon at ref. Nakakatuwang malaman na yung mga sikat na brand ng aircon at ref ay dito lang pala sa Pilipinas ginagawa ng konsepsyon industrial. Nakakabilib din na nagsimula lang to sa pangarap ng isang retiradong 60 years old na si Jose Concepcion Sr. at naipasa niya sa mga anak na siya namang tumupad dito. At dahil nga dito ay nagkaroon tayo ng maipagmamalaking Pinoy brand na Kondura na kayang-kayang makipagsabayan sa ibang mga international brand. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Carrier at Kondura? Pakishare naman kung may mga kwentong Carrier, Kondura at Frigidaire kayo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.